mga baklono? Wala pa ba? Wag naman sobrang lakas. Wag ka. Ayoko nga ng gano'n. Ang pangit. What's up, mga baklono? Mag-intro ka. Magluluto tayo ng sisig. Ine-edit naman yan, di ba? Ulit na naman yung what's up, mga baklono? Energy nga. What's up, mga baklono? Hello. Andito na tayo. Magluluto tayo ng sizzling sisig. Hello, Maris. Okay. Thank you po sa intro, Mami Yo. Simple lang naman gumawa ng sisig ang ano lang dyan, yung budget, di ba? Kaya kailangan natin ng... Pakita mo. Gusto mo dito. Yan. Pre-boiled liempo, butter, ceiling green, lady's choice, wala nga no choice, clove at sibuyas. Ngayon, piprito muna natin tong lechong kawali. Tingnan dito kung ano. Tapos, tsaka natin to tatantarin. Wow! Oh my God! Okay, tapos na ang ating star of the night ngayon. Yun oh, yum oh. Ano kaya no? Habang binibigyan niya si mami na nataga yung daliri. Ang sayap, ang sarap. Si mami natin. Takpan ng tunay na trip. Yung takpan. Siya lang kasi yung... Siya lang yung tagalan. Ayan, tinatagtad na yung ating... Ingredients na tayo. Ngayon, i-ano natin na sibuyas. Ito yung, nauto si mami sa Shopee. Yung mga airmat nung nauuto sa Shopee. Ito yun, buwibiling ganyan, no? Tapos paano gamitin naman to? Ha? Parang grinder na ng weed. Ay! Tignan mo? Magkano yung ganyan? Hindi ganyan. Alisin mo muna yung sibuyas. Alisin muna yung sibuyas. Kasi nga, i-ready ko na nga. Ang hassle kung iniwan na lang ng kutsilyo. Lagay na po ang sibuyas sa Lagay na po. Tapos, lalak po ng mga matatalino. Tsaka po, hilain ni Franz. Para Asan? may ano naman. uy! Mama dito. Ganon. Para dito. Hindi. Kapit, baka bumangga na. Bado yung Ano ka na? puwakta. Hindi ka na para mapagod. Ba't di naman papag? Laki muscle mo, muscle. Pwede workout sa bahay, no? Last two. Uy, oo nga, nag-chop girl. Kabila naman. Wow. Ang kabila na muna ulit. Huwag naman Paano? ng pino. Okay na yan. Okay na yan? Tama na, baka magpulit. Tingnan natin. Tingnan? Uy! Ang galing! Pangtamaan! Hindi pa. Hindi ba yan? Yan. Okay na? Uy, social distancing. Doon ka. Yan. Okay. Okay na po. Naiintindihan ba tayo? Pakita mo, sinachop ng sibuyas. Ay, ang...
ng ceiling green. Ito medyo nakaka-amaze pero bibili ka ng ganito. Ito bibili ng ganito. Kagaguhan yung mga airmat natin. Kaya tinan mo. Ay, ito wala. Grind ng pepper. Lalagyan din ba to? Okay, ito na moment of truth. Nag-aalin ko yung sizzling. Nalagay ang butter. Lapit. Susunod yung butter dito. Okay. Charot na! Okay lang, crunchy yung mga kasi luto na yung lahat. Basta sama-samahin lang. Okay na. Lagyan natin ng op! Lagyan natin ng jowa. Yung jowa mo. Ayan o. Jowa mo may toyo. Yun o. Nice. Jarvis pepper. Uy. Thank you, Jarvis. Ito yung ano. Kunti lang. Pag walang kalamansi, ano mo, yun, tapos huwag mong haluin na. Huwag mong haluin. Konting suka. Kasi walang kalamansi. Ay, bawal lalo. Kasi lagyan mo ng ano sa Ano? Shit, panis. Look at that. Kobe! Yung ganda. Okay. Yung favorite portion na kain na. Sige, sige. Okay, puta. Dito ba na sa gilid na? Kain na. Lagi ka na pag-tigi mo na tsaka lumalabas na. Okay. Kain na. The moment of truth. And then, naging torta ata. Sarap. Kasi kung wala ng pinggan, tayo pupunta mo yung plastic, lalamangan tayo. Hoy, kasi ito muna. Oh. Video kaya hanggang kumain ha. Mga gagawin food vlogger, diba? Sila Mike Chen, sila Mark Memes. Kain. Kain po tayo. Mga bakulongo. Bulol. Yan yung mga bakulongo. Bro. Kanin lang kinain mo, marunong. Success. Pwede. O ikaw, CJ. CJ. Ano? Okay. Pwede namin. Nope. Okay, tapos na ang ating thank you po.
Mami, paalam ka na sa ating mga... Bye-bye mga bakolono! Until next! Kita-kits sa Tunay na trip! Tunay na trip. Ano yung sabihin mo? Ano? Kita-kits saan? Wala nang respeto. Trash talker po ng ano yan, online rambulan. Oy, kita-kits na lang tayo nun, ha? So, ano? Sa online lang po. Babay yun, ha? Ayun na nga, Like. diba? Subscribe. Likes. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Like, Subscribe. subscribe, Share. share, Or skip. or skip. Hindi. Pag ayaw ng video, pag ayaw nila, di nila trip. Just like, Tapo ng cellphone. apo na sila. Okay, so thank you. Till next time, stay safe, Pinas. Bye-bye.